Crash Cutter reported. May target tayo rito sa Lady Mariano along Cayetano Boulevard. Baha. Coating pa. Isang talampakan na po ang lalim. Pero nakakadaan naman po. Yung tao nga lang di makatawid kasi may baha rito sa Petron. Barado tayo, baka barado yung drainage dito ng mga basura sa kanal natin. Kaya hindi makatawid yung tao kasi nga baha po. Paradong kailangan ng malinis. Ayan po. Dati area ng Cayetano Boulevard, tapat ng Petron hanggang Lady Mariano. Kailangan malinis to ng agaran linis ng barangay yung separadong drainage. Ayun lang po, ang talampakan lang po yan sa scatter. Nagmo-moderate siya dahil sa baha. Salamat po.